Si Asahi Core na isang high school boy ay hindi marunong magtago ng sikreto. Siya ay may crush sa kanyang cool pero mahihiyain na kaklase na si Yoko. Bagamat nag-aalala siyang mabusted katulad ng pambabusted sa kanya ng class president na sinaga sa Aizawa, hinikayat siya ng kanyang kaklase na sumubok muling sumuntok sa buwan. Pagdating sa silid-aralan para umamin kay Yoko, nadatnan niya itong naglabas ng malaking pakpak mula sa kanyang likuran. Inamin ni Yoko kay Asahi na siya ay isang bampira, ngunit makakapasok lamang siya ng normal sa paaralan kung itatago niya sa lahat ang kanyang tunay na pagkatao. Nanumpa si Asahi na magiging kaibigan niya ito at pananatilihing nakatago ang kanyang mga lihim. Samantala, ang pinuno ng newspaper club na si Mikan Akami ay gustong makita kung ano ang mangyayari sa pag-amin ni Asahi. Samantala si Nagasa ay makikita na nag-eespiya kay Asahi mula sa malayo. Sinabi ni Asahi sa kanyang mga kaibigan na nagpa siya siyang makipagkaibigan na lang kay Yoko sa ngayon. Samantala, naalala ni Nagasa kung paano niyang brutal na binasted si Asahi noong nakaraang summer upang pigilan itong maging masyadong close sa kanya, ngunit ngayon ay nagseselos siya pagkatapos makita siyang kasama ni Yoko. Kumain si Yoko ng kanyang tanghal iyan kasama si Asahi sa isang bakanteng silid-aralan at nakakita ng ilang cream puff na iniwan ni Nagasa sa kanyang mesa, ngunit ang puff ay masyadong maanghang para sa kanya. Hindi niya may iwasang ilabas ang kanyang mga pakpak habang si sa ay pumasok sa silid. Dahil doon, hindi sinasadyang maipakita ni Nagasa ang kanyang tunay na pagkatao na isang maliit na alien na lumabas sa kanyang panlabas na unit na tao habang may hawak na isang maliit na ray gun na nakatutok kay Yoko. Habang nag-aalala tungkol sa paglabas ng kanyang sariling lihim ng pagkatao, hinabol ni Nagasa si Asahi para hampasin ang kanyang hammer na tinutukoy niya bilang memory erasure apparatus, ngunit iniligtas ni Yoko si Asahi mula sa pagtama nito. Sa huli, nagpa siya ang tatlo na panatilihing ay sekreto ang mga lihim ng isa't isa, habang si Mikan ay makikita na may kinuhang isang listening device sa loob ng isang cream puff. Pinahirapan ni Mikan si Asahi at ang kanyang mga kaibigan para makakuha pa ng maraming impormasyon tungkol sa pagkikita nila ni Yoko sa silid-aralan, ngunit tumanggi itong sabihin sa kanya. Dahil sa takot na baka ikalat niya ang impormasyon sa buong paaralan tulad ng ginawa niya dati. Nang maglaon, hiniling ng guro ni Asahi na ihatid niya ang takdang aralin kay Yoko dahil siya ay may sakit at hindi makakapunta sa paaralan. Nagpa siya si Mike na sundan siya, ngunit tinulungan siya ni Nagasa para di siya masundan. Pagkatapos ay nakarating si Asahi sa apartment ni Yoko para sa maikling pagbisita sa kanya, ngunit nakatanggap ng tawag mula kay Nagasa na natakasan siya ni Maiken at kumaripas ng takbo patungo sa apartment ni Yoko. Si Maiken ay aksidenteng nawala ng malay matapos matabiyunan ng mga stuffed toys ni Yoko. Ngunit nagpa siya siyang mag-photoshop ng isang romantikong pagtatagpo nila ni Yoko at nagbanta na ipapakita ito sa buong paaralan. Nakipagkita si Asahi kay Maiken sa rooftop at nakiusap na huwag itong gawin, ngunit ang pagsusumamo ay nagpalakas lamang sa kanya. Kaya ni reverse psychology na lang ni Asahi si Maiken at nagpa siyang hayaan siyang ipakalat ang mga photoshop na larawan na ikinawala ng determinasyon ni Maiken dahil ayaw niyang makaramdam siya ng kasiyahan. Pagkatapos ng klase, iginiit ng isang espirito na nasa salamin ni Maiken na lihim siyang may nararamdaman para kay Asahi, ngunit galit na itinanggi ito ni Maiken habang gigil nagigil siya sa espirito ng salamin. Nakiusap si Naga sa kay Asahi para tulungan siya dahil ang kanyang panlabas na unit ay nalobat kaya napilitan siyang magpakita ng ganoon ang kanyang anyo. Pumasok si Asahi sa banyo ng mga babae at dinala ang katawan ni Naga sa pababa sa opisina ng nurse sa tulong ni Yoko. Gayun pa sa kanilang paglabas, nakita ni Micah ng maliit na anyo ng totoong nagasa, kaya sinubukan ni Asahi na sabihin na ito ay isa lamang pigurin. Sa kasamaang palad, mas lalong na curious si na Micah at Shimada, nakakadating lang, habang si nagasa ay hirap na hirap magpanggap bilang isang pigurin. Kaya naman biglang inagaw ni Asahi si nagasa at kumaripas ng takbo papalayo. Pagkatapos makarating sa isang storage shed ng gym, misteryosong lumaki si nagasa na nahihiya dahil nakita ni Asahi ang kanyang antena. Habang hinahabol silang dalawa ni Namayken, Shimoda, at Yoko, nagpa siya si Asahi na magpasuntok kay Nagasa na nagpatalsik sa kanya mula sa shed, at lumabas si Nagasa na nagkukunwaring galit. Samantala, isang misteryosong may sungay na babae ang mahiwagang ibinalik si Nagasa sa kanyang normal na laki, habang sina Asahi at Yoko ay nilinaw ang tanilang hindi pagkakaunawaan ng matapos ang klase. Matapos matuklasan na ang mga UV lights mula sa sikat ng araw ay nagiging sanhi ng agarang pangingitim ng balat ni Yoko, nagpa siya sinagasa na sanayin siya sa pag-iwas sa sikat ng araw na magagamit niya papunta at pauwi sa paaralan. Pinag-aaralan ni Asahi ang mga kahinaan ng bampira habang hinikayat ni Nagasa si Yoko na magsagawa ng field test sa kanyang bagong pagsasanay. Samantala, napadaan sila sa isang shopping arcade kung saan sinubukan ni Asahi na protektahan si Yoko mula sa isang tindero na nag-aalok ng bawang at mga cruise. Gayunpaman, katulad ng sikat ng araw, ang mga epekto nito kay Yoko ay hindi gaanong nakakapinsala. Naiinis lang siya sa mga cross at lang sa kanya ang bawang. Pagkatapos makarating sa isang walang bubong na tulay, gusto nang sumuko ni Yoko sa kanyang bagong ruta ngunit tinanong siya ni Asahi kung sinubukan na niyang gumamit ng sunscreen. Nagamit ito ni Yoko sa unang pagkakataon ng sumunod na araw sa paaralan. Sa sumunod na weekend, magkasamang pumunta sina Asahi at Yoko sa isang amusement park. Nakita ito ni Yoko bilang isang pagkakataon upang mapalapit siya kay Nagasa, ngunit tumanggi si Nagasa dahil naisip niya na ito ay isang pagkakataon na makipag-date si Yoko kay Asahi. Ang dalawa ay namasyal sa mga atraksyon kabilang ang isang haunted house kung saan si Yoko ay natakot pan sa ngunit nagalit sa aktor na gumaganap na isang bampira. Nang gabing iyon, sinabi ni Yoko na ang kanilang pamamasyal na magkasama ay katulad ng relasyon ng kanyang mga magulang sa isa't isa. Doon nga din nag-aral ang kanyang mga magulang sa kasalukuyang paaralan nila. Samantala, ang ama ni Yoko ay naghihinala sa bagong kasintahan ni Yoko at inatasan ng taong lobo na si Shiro Shinshiro na iuwi siya sa bahay kapag ang kanyang sikreto ay nabunyag. Habang pauwi mula sa amusement park, sina Asahi at Yoko ay nakasalubong ng isang nakakatakot na taong lobo na may mga pangil. Nakilala agad siya ni Yoko bilang kanyang childhood friend na si Shiro, ngunit binyantaan pa rin niya si Asahi. Nang makita ni Shiro ang buwan sa kalangitan ng gabi, nagtransform siya bilang isang sexy na babae na nagngangalang Shiho. Pumunta ang tatlo sa tahanan ni Yoko kung saan ipinaliwanag ni Shiho na siya ang dominanteng personalidad sa katawan na ibinabahagi niya kay Shiro. Pagkatapos ay sinimula ni Shiho ang panunokso kay Asahi na pinagselosan ni Yoko habang isiniwalat niya na ang Wolfman ay maaaring magbago ng anumang anyo, kabilang ang isang larawan na ipinakita niya kay Shiho. Samantala, nagtungo si Nagasa sa tahanan ni Yoko para magbigay ng peace offering dala ang kanyang homemade cake. Ngunit sa pagpasok ay nadatnan niya na si Shiho ay nakapatong kay Asahi at sabay umalis. Pagbalik niya makalipas ang ilang sandali, nakita niya si Shiro sa parehong posisyon kaya dali-dali siyang umalis. Sa kalaunan ay nilinaw ng mga babae ang hindi pagkakaunawaan habang si Shiho ay nagsabi kay Yoko na siya ay magiging mas tapat tungkol sa kanyang relasyon kay Nagasa. Kinabukasan, nagpakita si Shiho sa klase ni Nagasa bilang transfer student at ipinakilala ang sarili bilang isang manyakes. Matapos ang walang humpay na panunukso ng katawan ni Shiho sa paaralan, si Asahi ay nagsimulang mag-nosebleed habang si Nagasa ay nagsimulang magselos. Tumaka si Asahi upang makipagkita kay Yoko ng makasalubong ng dalawang isang maliit na batang babae na may sungay. Hindi nagtagal, nagpa siya si Yoko na makipag-usap sa batang babae na nagpakilala kay Yoko bilang Akane Kamoto na may kaugnayan sa kanilang homeroom teacher na si Akari. Pagkatapos ay nagpakita ang guro upang awayin si Akane na pinababalik siya sa kanyang opisina. Doon, nalaman ni Naasahe at Yoko na si Akane ay isang libong taong gulang na jablo na may tunay na sungay at ang lola sa tuhod ni Akari. Nagpasalamat din si Akane kay Akari dahil pinapayagan niyang mag-transfer doon ng mga nilalang na may iba't ibang supernatural powers. Sa kabila ng mga pagtatangka ni Akane na ipakita ang kanyang sarili bilang isang nakatatandang babae, patuloy siyang binibiro at tinutokso ni Yoko ng mga pambatang pagkain at sinasabing siya ang mas matured na babae. Pagkatapos ay nagpa siya ang dalawa na magkaroon ng isang sexy na paligsahan sa loob ng gym ng paaralan kung saan si Shiho ang gaganap bilang judge habang si sa ay nagsimulang subaybayan ang misteryosong enerhiya ng demonyo mula sa kanyang malapusang spacecraft sa iba't ibang paligsahan, sinubukan magpatalbugan ni na Yoko at Akane at patunayan ang kanilang kaseksihan. Ngunit si Shiho pa din ang patuloy na nakakakuha ng pinakamalakas na reaksyon mula kay Asahi. Sa wakas, hinamon ni Yoko si Akane sa pagkain ng mga nakakatakot na cream puff na ginawa ni Mike and kanina. Natapos ang paligsahan pagpapasabog ni Yoko at Akane sa gym kung saan pinalipad ang spacecraft ni Nagisa dahil sa shockwave. Napagtanto ni Asahi na kailangan niyang kunin ang isang cooking class na nakalimutan niyang enrollan nung nakaraan. Nagulat siya ng malaman na si Nayoko, Nagisa, at Shiho ay sasama sa kanya sa paggawa ng curry, ngunit nalaman niya agad na ang tatlong babae ay hindi marunong magluto ng curry. Samantala, sumunod siya sa utos ni Nagisa na gumawa ng chocolate cake na aksidenteng naitapon sa labas ng bintana kung saan nasambat ito ni Akane gamit ang kanyang sungay. Pagkatapos kumagat na in love siya dito. Nagpasya si Micah na bilhan si Akane ng maraming merienda sa pag-asang ma-interview siya. Ngunit umali si Akane hanggang sa lumitaw si Akari at ibinalik siya sa home economics room. Gayunpaman, sila ay nasukan ng malaman na si Yoko at Nagasa ay naging masyadong masigasig at nagdagdag ng isang bagay sa Kari na naging sanhi ng pagbuga nito ng toxic gas. Kalauna ng gabing iyon, sinira ni Akane ang pader ng apartment ni Akari at hiniling sa kanya na pagawin si Nagasa ng tsokolate para sa kanya. Nang tumanggi si Akari, tumugon si Akane sa pamamagitan ng mahiwagang pagkontrol sa isang asteroid patungo sa Earth na nagbabanta na sirain ang planeta. Muling nagsama si na Yoko, Nagasa, at Shiho para gumawa ng tsokolate sa isang kwarto. Ngunit natuklasan ni Akari na lumihis ang asteroid nang mawala ng konsentrasyon si Akane. Kaya itinali niya siya sa isang upuan at pilit na pinakain ng tsokolate na gawa ng lahat maliban kay Nagasa. Sinubukan ni Akane na kopyahin ang sarili para maabot ang tsokolate ni Nagasa, ngunit nagawang taluni ng mga babae ang mga clone ni Akane hanggang sa mawalan siya ng sapat na focus. Kaya pinilit ng mga kasamahan ni Nagasa sa outer space na mag-U-turn ng asteroid na nagligtas sa Earth mula sa pagkawasak. At dito na nagtatapos ang aking recap mga lods. Pasensya na kung matagal akong nawala, pipilitin kong mag-upload ng mga anime recaps gaya ng dati. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, subscribe na mga lods. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta.